Nambah. Oke. Motor Turkis. Turkis tanpa anu. Hmm. Mungkin kita dapat tidak sesuai air.
You.
Hello, Ana. Nandiyan kayo. Salamat sa thumbs up. Ha? Nandun ako sa kabila. Nandun ako sa kabila. Itong iniwan ko ito. Ma'am Satisfaction. Salamat. Clean Katak. Ano tusok? Ma'am Butangira. Summer Travel Vlog. Salamat sa pagbisita. Iba. At home. Food buds. Salamat sa inyo sa pagbisita kay Ate Ima. All about it. Salamat. Salamat kay Food buds din. Nandun ako sa kabila. Dala ko yung cellphone kong isa. Nagkikwento si Ate Ima. Galagay dia bibitan. Tik-tik mo kan. Ikan kan. Busy ulit si Ate Ima. L3. Ayan. Salamat sa inyo. Boy. Ang satisfaction. Salamat sa pagbisita.
Hello, Alai. Hello, Alai. Ano, sinabi ko na kay ano yung 100 subscribes, ah. Nakapasok na sa iyo. Sinabi ko na ibigay sa iyo. Nag-ano sila, nag-reply din na, oh, bigay daw sa iyo. Laki na ng bahay mo, ah, lumalaki na. Yan, masipag ka, magsipag ka na, magsipag ka na pumunta sa kanila. Mag-live ka na rin para ano, tumaas yung kay ma'am ano, yung ah, hindi yung tinatanong ko kung naipasok na yung 100 subscribes. Yung sinasabi ko sa live ni nag-chat ako sa messenger ni Madam, Ma'am Ilocana. Mag-live ka sa Watch Hour para importante kasi yung Watch Hour. Hayaan mo yung subscribes kasi madali nang haglapin yun. Unahin mo muna yung mag-live-live ka. Maski na yung live stream, yung ganito lang, oh. Maski na ipatong mo lang diyan sa tuktok ng bahay niyo kung gusto mo. Hindi, ibibigay yun sa'yo, yung ano, siguro nakasalang. Sinasalang niya yun, sinasalang. Lahat kayo. Yung mga napapanalunan doon, sinasalang nila yun. Tapos pumapasok sa iyo, ganun. Kasi nag-chat na ako noong ano eh, nung araw na yun. 'Di ba nanalo ako ng 100. Sabi ko ibigay kay Alae, oh, 'di ba? Nag-chat ako sa kanya sa Messenger. Nakasalang yun yung mga ano nyo, pangalan nyo, yung mga video nyo. Kaya ang gawin mo ngayon, didikit yan, hindi naman pwedeng ano, hindi ibigay. Ano, hinay-hinay lang kasi mahalata ni Lolo. O, di ba? Isasalang yung ano nyo, na panalunan. Biglang tumaas nga yung ano mo eh. Uy, got you. Hello, Sir got you. Ayan, nandito na yung supported ko na naman. Ang sipag. I-chat ko mamaya si ano, Ma'am Ilocana. Sir Alae. I-chat ko mamaya. Salamat sa pagbisita. Oo, parang naalala ko yun. Chat mo, Ma'am. Naibigay mo sa akin pero hindi pa dumidikit kay Boss Mark or Charis lang pumasok sa akin. Mabilis kay Charis at Eileen. Hayaan mo, sabihin ko yung ano, ulitin ko ulit mamaya. Ang akala ko na ipasok na sa'yo. Chat mo siya, chat mo lang siya para ano, ma-remind. I-chat ko mamaya, sayang yun ah, 100 yun ah, 100 subscribe.
Hindi lang ikaw ang binibigyan ko nun eh, pati mga ibang mga ano, yung nakukuha ko sa kanila, pinamimigay ko sa mga maliliit na bahay. Ilan na kaya kayong nabigyan ko? Pero pumasok naman yung mga iba eh. Kila Maridel, yan. Pumasok na yun sa kanya nung naabutan mo ba? Nandun pa ba si Maridel? Papasok yan. Sir Gatcho, salamat. Salamat. Salamat sa pagbisita kay Ate Ina. Nakapiright ako. Nakapiright yung ano ko, Sir Gatcho kahapon. Alam mo, yung ano, pinuntahan namin, pinamilihan namin ng ano, ng damit. Kasama ko yung friend ko na ano yun. Nag-copyright ako. Inilagay ko muna sa ano, kasi ayusin ko yun. Kasi may music doon eh, may music, hindi ko naalala na pumasok ako doon. May music. Nung ano una, wala eh. Tapos biglang nagkaroon, o di ayun, copyright. Yung live ko. Hindi ko pa ano, ayusin ko pa lang, hindi ko dinilit, ano lang, yung naka-private pa, na, ano yun, nilagay ko na lang sa private muna, kasi ayusin ko pag hindi na ako busy. Sayang yun eh, kung didilitin ko, sayang kasi marami ng ano doon eh, naka-views. Oo, unlisted ko. Tapos pag naayos ko, saka ko na lang ano, kasi may dumating sa akin sa email eh, na hindi naman daw ano yun, hindi naman masilan na ano. Oo, 200, ano, alay eh, 200, mag-chat ka kay Ma'am Ilocana, 200. Ulitin mo siya para maano, kasi kung minsan makakalimutan yata eh, makakalimutin. Kay sumasakit ang ulo niya eh. Kung minsan, 'di ba? Minsan wala tayong ano kasi. Oo, 100 din sa'yo. O sige, 200 ang kunin mo kay ano, isasalang 'yun, ibibigay 'yun. O di malaki na ang subscribes mo pero mag-live ka. Tingnan mo yung ginagawa ng ano, wala pang 1K nagla-live na sila para at least madagdagan na yung watch hour nila. Madali lang yung subscriber na hargilapin. Ito ko lang ito. Mag-isa ka na ha. Eh? Ay labat tayo. So, ini gisa ay di ay ka nang gisa ini. Di ay halag. Tapos tignan ko ito na siya. Ito ang pala na cellphone ko sa kiyoy. Ala, naiwan ko yata. Oo, naiwan ko yung cellphone ko yata doon. Ay, hindi, dito. Wala nang charge.
Nalubat yung ano pang dikit ko. Pero ano, mag-ano lang, mag-live ka na lang. Kasi malapit ka nang mag 1K. Ang ganda kayo ito, mailipit mo. Yuyo, doon ka na lang, Yuyo. Yuyo, you go there. Ha? Ano? Ito sa kita, oh. Nag-ano yung ano mo. Malakas yung... Sit there, sit. Sige, salamat. Salamat. Ano? Samak ba yan? Ano yung samak? Ano yung samak? Ayan mo, wala i-chat ko si Ma'am Ilocana. Ako ang magsasabi. Hindi pa pala naibigay? Oo, antay-antay ka na lang. Pero chat ko, isda. Samak ba yan na isda? Ano yun? Isda? Anong samak? Isda. Oo, alam ko yung samak Arabic. Samak. Isda. Ay, may naggigisa na dito. Maggigisa ng saluna. Diyay. Oh, alam mo yung diyay. Yan, alam mo yan. Arabic. Sergatyo. Nagluluto na. Ay, oo. Ang gano'n na may bilas. Nagluluto na kami.
kami ng sardinas. Sardines. Mag-sardines na lang kami. Nakakasawa na yung manok eh. Yung binili namin kagahapon sa labas. Bumili rin kami ng bagoong. May bagoong din kami na binili. Anong tayo man? Dami. Kamatis tayo, wala. Kamatis tayo. Ha? Kan limon, dry lemon. Kan ay so pangalan nito. Ano, maibibigay yun. Ibibigay yun alai. Magantay ka lang ng ano. Kasi, baka ano, hindi pa. Marami kasing sinasalang. Kasi maraming sinasalang si Ma'am Ilocana. Yung mga nauna pa, uunahin pa. Kung tapos na siguro, saka isasalang. Kasi hindi lang naman siya ang nagsasalang nun eh. May ano, may mga kasama na magsasalang nun. Hindi lang siya. Pata. Mapait ang pata ng India. Sunog kasi. Hi, Lynn. Ma'am Lynn Tatat. Ano ba ito?
Sis Lakasa, salamat sa thumbs up. Nagdidikit ako kaya nagra-rounding. Nagra-round. Kaya nga sabi ko hindi siya pwedeng ano yan, galawin. Nagra-rounding kasi ginalaw ko para magdikit. Tantan, nagra-rounding. Kasi iniisa-isa kong pinapasyalan yung bahay nyo. Kaya nag-rounding. Ayan, binalik ko na naman sa dati. Ma'am Iba at home. Higalab shoutout. Salamat sa pagdalaw, pagbisita. Dalawin ko yung bahay niyo. Yan, dikitan nyo si Sir Gacho, Boy Gacho. Babalikan kayo. Masipag yang magbalik. Namsak Sir Gacho.
Baba ka ng bahay mo. Ma'am Eva at home, simple recipes. Magbaba ka ng bahay mo, dadalawin natin. Lingkatak. Nirambol ko yung pagtamsap ko, Ma'am Lingkatak. Tig-isa-isa na video. Sa mga malilit na bahay dyan, baba kayo ng bahay nyo, didikitan ni Ate Emma. Mahina yung dito sa kabila, Nick. Mahina yung data ko. Hindi mo lang ko Ate Baka, Agkusarag na, alam mo na mo. Agkusarag na alam mo na mo. Trainer ko na. Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na yung niluluto ko. Sos Mariusip, Santalyasing pansit, sabi nila. Kamsak ulit, Sir Gacho. Sa premiere. Wala akong matatamsakan na panay ang diyan nakalagay. Yung mga ninja, pag i-main channel ko, ninja ang lumalabas. Ang nakalagay. Dapat yung main channel ang nag-go-to channel ako. Mas mainam pag dyan, link ang ilagay nyo dito, matatamsakan ko lahat. Hindi naman lahat. Kasi pag lahat na, hanggang sa dulo, wala na yung oras natin. Sa 10 lang. Pati si Food, nagpunta ko ng channel niya, ay itong Goto channel. Ninja naman. Ako hindi ako naggano ng ninja. Panay min channel ang pag pumupunta ako ng mga live, ginagamit ko talaga yung main channel ko para alam nilang balikan. Para kung Goto channel nila, main channel ko na kagad. Kasi pag main channel nila yung nyo, ninja ang magtatamsakan nila, madidikitan nila. Bihira akong ng ninja. Ang pinangtutusok ko talaga yung pero maski na ninja sa'yo, nahanap ko yung mo, Lingkatak. Nagpunta ko ng main mo. Maski na ninja, kasi alam ko na yung lumalabas na kaagad. Sa akin naman, hindi naman ako napapalong yung masyado. Paluin ako, paluin ko rin siya. Sabi ganun.
Kung sabagay ano ka main channel mo lang yun. Alin? Tapos, ikaw yan. Oo, natutunan. Kasi, yung mga baguhan, pero yung kayo, alam ko na yung main channel nyo. Yung mga datihan ko ng ano, sinesearch ko na lang. Ay, pero diyan ako nakarami sa main channel. Main channel ko ang dala-dala ko. Maski na kakaway-kaway lang ako diyan, didikitan na nila ako. Ayan, hanapin na nila yung go-to channel ko. Maski na hindi ako nagbababa ng bahay ba. Kaya yan dumadami yung main channel ko eh. Ay yung mga ano ko, bananas. Dinidikitan na nila kagad. Tapos i-mention ka nila, pag i-mention na nila ako, alam ko na yung nag-comment doon kasi lumalabas din. Babawi rin ako. Yun. Kapag ninja, ang nilapag nila, ay ninja ang bahay nila, ay pang ano nila, hindi ko ninja ang maanoan ko. Kasi yun ang turo ng isang ano eh, kanya-kanyang turo. Yung nasa ano, sa Canada, yun ang ano, doon ako natuto. Pero sa atin yung mga iba ninja, di ba? Okay lang ninja. Kaso, pagdidikitan nila, ninja. Gagala ako, yung tulad niyan, gagala ako sa inyo, min ko. Para, maski na hindi ako magbababa, alam niyo na, o, di ba? Lumalaki-laki na rin sa awa ng ano, sa awa ng may kapal, lumalaki na rin. Hindi pa ako pumunta doon sa pinagkamin kasi hindi ka pwedeng tingin ng tingin ka na daw na tingin, wala. Parang monthly, ganun, okay na yun. Pero kasi yung mga iba, araw-araw, tingin na tingin sila doon sa mga ano. Yung dito sa lapag lang, sa labas, yung konti lang. Pero punta ka doon sa sa tawag doon, sa yung 28 days, ganun, 365. Yun ang pipindutin ko, yung 365. Doon lumalabas talaga ang malaking ano, maski na watch hour. Kasi pag sa 28 days ka lang, yung 28 days lang ang makikita mo. Ganun ang turo nila sa akin. Pupunta ako ng Chrome,
Yun ang turo nila sa akin, eh. Kiko. Hi, Kiko. Kiko Matos. Mainit na. Tag-ulan sa Pilipinas daw, eh, tag-ulan ito. Dito naman, oh, pinakamainit. Ang init-init. Yun nga, Sis Lynn. Kaya lumalaki kasi maski na hindi ako naglalapag ng ano, yung lingko ba. Hindi ako naglalapag ng lingko. Alam mo naman, hindi ako mahilig. Hindi pa. Ayun ba, nagkukulo-kulo pa. Ilagay sa kanya. Ah, ito ba, kasi nakukulang. Kumukulo pa lang. Kasi may picture siya na tayo. Ano lang, kaya kukulang na lang. Dito na lang sa malakas, pakulungan. Nababawasan sa nababawasan sa labas. Pero yung pinagka doon pumupunta. Hindi talaga mababawasan. Mababawasan yung sa 28 days na ano, nasa, ano bang ibig kong sabihin? Doon pumupunta sa nandun sa, hindi tayo pwedeng bawasan. Nababawasan lang dito sa yung bungad. Pero pupunta ka ng niya, nandoon. Nandoon pala lahat ng buo-buo yung mga Ay! Ay! Ayan. Ay. Ito, palabiro itong si Kiko. Palabiro si Sir Kiko. Sir Kiko, kumabit ka dyan, oh. Kumabit-kabit ka dyan sa mga para madikitan ang dikitan. Yan, kaya dati malit lang ang ko, Sislin, yung subscribes ko. Ngayon, pag dumadalaw ako sa inyo, naka-live kayo, di ba? O ang dala-dala ko yung main channel ko. Maski na hindi ako tulad niyan, hindi ako nagbabasa yung kanina, o di ba? Kinuha mo yung channel ko, yun, ganun kinukuha nyo. Yun, ganyan ang ginagawa nila pag hindi ako nagbababa ng bahay. Kinukuha nila yung bahay ko, sinasalang nila.
Salamat sa pagsalang kanina maski na hindi mo ano, pero 'pag may nag-comment doon sa aking ano, 'yan babalikan ko. Babawi ako sa kanila. Siyempre nagdikit sila sa'yo. Hindi babawi ka agad-agad kasi parang sub to sub, 'di ba bawal ang sub to sub. Hayaan mo munang konti na ano, hayaan mo muna siyang nandiyan, huwag ka munang babawi kaagad. Mag-watch ka muna, kasi tinuturuan ako nung ano, eh, yung kaibigan kong nasa Canada. Dala-dala niya yung main channel niya. At saka totoong hindi robot yung dumidikit sa'yo, oh, tulad ko hindi robot main channel ko, gano'n. Hindi rin robot yung mga dumidikit sa'yo na iba. Yung mga ninja, 'di ba, yung ano lang 'yan, gamot sa lagas, eh. Kasi hindi naman 'yan ano, eh, yung ninja hindi 'yan nag-view-views, yung main channel natin ang mag-view-views, eh. Naka-stuck lang 'yan diyan na subscribes yung, 'yan yung ninja. Kasi nagdidikit siya, oo, nagdidikit pero hindi naman siya yung nag-view-views sa'yo, eh. Hi, We Music, salamat sa thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up. Kuha sana ng karipata. Yuyu. Two million in the house. Thank you, thank you. Magdikitan kayo diyan, magdikitan para
Sayang yung ano. Baba ng bahay. Baba ng bahay para madikitan ko. Para ma-watch ko, sayang yung ano. Yo, stay there, stay there.
Hey dude, and you. You what a piece. Ah, on. Ting-tang, tanga. Ang ganda ng pangalan, Ting-tang, tanga. Nandito ako. Tulad ni Ting-tang. Oh, yan. Ninja ito. Paano ko didikitan? Kung hindi siya maglalagay ng link.
Tintang. Wala. Didikitan ko yung ano. Anong didikitan ko diyan? Yung ting. Salamat, Sislin, Katap, sa pakaway-kaway diyan. Salamat. Salamat sa bisita, pagbisita kay Ate Emma. Ano na naman, mainit na naman. Ay, sarap tulayan ilambong. Lalo, yun, ang lamot, lamaong. Wala yung lambungan ta. Wadya ay. Hi, Yoyo! Hi, Yoyo! Ah, how are you? How are you? Smell. Pagi na, may tanan din. Maganda rin siya. Iya, tidak kalah. Gulay. Gulay. Ting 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 tang. Ting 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 tang. Ting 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 tang. Ting ting. Oh, ting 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 tang. Ala. Ting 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 tang. Ay. Ting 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 tang. Diba, Yoyo? Ting-tang, ting-tang. Kumakanta ako ng ting-tang, ting-tang. Ay, Melissa. Ma'am Melissa. Lagyan kita ng jacket. Maski na mainit. Tag-ulan sa Pilipinas, dito naman tag-init. Salamat sa paharang-harang, ting-tang. Ting-tang, ting-tang. Ting-tang, ting-tang, ting-tang. Di ba yung kanta? Melissa. Magbaba kayo ng bahay. Paano ko madidikitan? Di ko madidikitan. Oh. Ayan. Oh, di ba? Ay, mag-uup yung ano pag watching ako. Iba at home. Ayan. Watching tamsak ako. Ha. Ayan, bagong dikit. Aliliwa may baang. Aliliwa may baang.
Watching ako kay mamaya na yun. Masarap magluto sa sa kahoy, Masarap magluto sa kahoy, yan. Ganda ng luto ni Ma'am Iba. Iba at kung iba't hindi pa kita nadidikitan, kung hindi pa kita nadidikitan, bigyan kita ng 10. 10. Pagbago, yan. Mahina yung lang, mahina yung nets. Dito ako sa bahay mo. Pangalawang dikit, Ma'am Iba at home, simple, ano ba yung tawag dito? Simple, ayan. Ayan, di pa kita nadidikitan pala, 10 ang ibibigay ko sa'yo. Wow, nyug. Sarap niyan. Sarap ng nyug. Tubig ng nyug. Pwedeng gawing masarap na pulot. Yeah, oo. Pangalawang dikit, Ma'am Ib. Pangalawang dikit. Ma'am Iba, pangalawang dikit na to. Mainit lang dito. Mainit, diyan eh. Sarag tula man ng iluto, gano'n na bulbul.
Harap may bulbul kaya naman tapos tunog-tunog yun, lagyan, balao, o basta. Hindi, kapalumugan. Kapalumugan ng yan. Diyan eh. Basta ko pala ang title. Saglit, may bisita ako yata. Hi, Nabia. Tiloga Vlogs. Big love shout out. I'm fine. Thank you for visiting. Ma'am Ed, pangalawang dikit na ako sa'yo ah. Gawin ko yung 10. 10-10. Ha? Ano yung malunsak na yung gulay ito na iso. Gulay ng babali. Kaya na ano yung maganda na ito. Ang problema. Kaya na ito na. Yan ang hirap sa OFW. Siningit-singit ang pagbablog. Busy, kahit busy, pera. Ang putang ko lang dyan, yung mag-uusip dito. Palamig ako ng tubig. Ang naluto ka na yung terus kaldo, pero ano ka, may amagahaliwan, basta baka dalungan mo matulog. Problema na ako. Asa na yung dikitan ko dito ngay. Yes. Okay, don't worry. Nabia, I will give you 10 subscribers, okay? Subscribe. 10 subscribe and 10 thumbs up. Okay?
Now, I start. One for you. Done, Nabia. Wait, okay? 1 minute. Sir, got you. May bisita tayo. Hello na. Igalab shout out. Hoy, night boat. Ano yung sinasabi mo dyan? Night boat, what is this? Hello na. Wait lang. Good evening po. Ayan, yung night boat. Ayun, ewan ko kung ano yung sinasabi ng night boat. Mahirap pindutin. Magdikitan habang nagdidikit si host. Nagdidikit pa ako kay Sir Gatyo. Sir Gatyo, dan thumbs up sa live stream. Mahina yung ano dito eh. Anong oras dito?
Ma'am Eva, done po, Ma'am Eva. Pangatlong ano, free banana. Dito tayo rin kay sa bisita. Nadikitan ko na yata ito ah. Bakit mayroon ano, nakadikit na sa akin? Walang pula. Si Ma'am Eva, hindi pa. Bagong-bago yung dikit. Ayan, Nabia. 2 times 2 banana. Ma'am Lynn Katap, salamat sa pagkaway-kaway. Ayan. O, Ma'am Iba, maliit na bahay. Ma'am Iba at home. Ayan. Watching ulit. Ay, isabay mo lang may manok manaya. Saan ko lang pala may manok ko yun? Oo, isabay mo lang yung manok. Ang ganda sa manok yun. Isan yun, untanay mo lang inaani, nung nalambong. Marami ko siya. Dahil isat man katong kapal dalam. Kailangan iyan kulot iyan. Orasan layan. Nila kargay asin. Ano na si Sir Gatyo rin? Dan na ako sa inyo. Hello na. Baba ka ng link mo, Iluna. Para maano, dikitan natin. Hindi ko makuha yung link mo. May dumaan na night boot. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi nitong night boot na to. Nag-stop. Nag-stop muna. Kasi naiinitan. Naiinitan na kasi. Wait! Ew! Ew! Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Wait, wait. Maglagay tayo ng... Dahil mahinit na, ilagay natin. Okay, nag-stop na eh. Kasi mainit. Nag-stop. I will give you books. Ay. Mali. Maling-mali.
Wait, wait. Yuhu! Talagang aso ito, oh. Chibukal, harang. Salamat sa paharang-harang. Ah, Tamsakrite Yahoo! Ay, salamat. Salamat sa pagbisita. Sweet Chu, salamat sa pagbisita. Salamat sa patamsak. Iba at home. Dikit na naman ako sa'yo. Hindi ko na binibilang. Iba at home, hindi ko na binibilang yung dinidikit ko kasi basta maubos itong 10. Nag-i-stop siya, oh. Baka wala na akong ano. Ano na niya? Napapakatan lang. Ano nga rin yung dalawang talong? Basta manapot na. Imit na, no? Manapot. Takot tali. Talagang nag-stop. Ayusin ko na. Nagra-rounding. Nagra-rounding siya, oh.
Kins Vlog. Ano yan? Kins Vlog. Salamat sa thumbs up. Ay, naku. Hirap-hirap mo makapitan. Isipan. Naghang yung ano. Ano ba yan? Salamat sa thumbs up. Lagyan natin ng ano. Huwag mo diretso. Ala, iba na. Ano yun? Kins Vlog. Ala. Napindot. Ala.
Baka nga damo-damo mo pala, kiwal-kiwal mo ni amay. Na-time out po yata si Ma'am Kins. Sorry, Ma'am Kins. Napindot ko yung may napindot ako. Ilalagyan kita ng moderator. Iba yung napindot ko eh. Pumunta ako sa channel mo, ninja naman yung nakalagay. Para magdikitan sana. Wala ka na naman. Tumakas ka na naman. Basta nagtumagmutan at malapot itan. Paminta. Ito di karga mo.
Ma'am Eva, nandito pa rin ako sa bahay mo. Nagdidikit ako. Hindi pa ako tapos na magdidikit. Ubub, ano, inuubos ko lang yung 10. Na nila na nabutulan na lang. Nila magano lang. Nani. Di tan mo tuloy lang nani. Yan may lang ito. Oh, tapi ano, yun. Pinuon itan. Ma'am Eva, tamsak ulit ako at dikit. Watching from Ate Emma ulit. Ayan. Malapit na. Meron na atang 10. 10 tamsak at saka 10 subscribe at saka watch. Ayan, nakasampu na ako. 10 na. 10 na o nag-in na yung 10 ko.
Ayan, nakasampu na ako. Nakasampu ka na ano, Ma'am Eva. Diyan na ako ng sampu. Alin yun? Sis, Lynn, ano yun? Viewers, di ako umaalis. Zero? Ba't zero? Isa lang po yung bisita natin. Si ano. Ah? Ne? Nandun loob. Ang kala. Lagar ka sa mga lapit mo. Wala, telemon.
bayad. Sisilaw na maliit mo. Yan, sabi mo. Ha? Awit mo man sa sardinas, sa namay kin. Sasali ka rin si Kimi, dyan, single lang at dyan, so sa limang nila. Yung lang kami tayo. Walang may tubig yun, mga nila. Wait. Ang pabawin. Wait. Yuyo da po. Sir Gacho. Salamat ulit sa pagdalaw. Salamat sa paharang. Ito naman, ito yan eh. Ano naman. Pwede ka mga kumain yan. May pagkain ka doon. Easier yung pagkain mo doon, boy. Pwede ko yung hariyan. Naglalagay siyang balangin mo. Naglalagay tayo sa mga. Ayan. Mamaya nahulog sa tubig yung cellphone. Ito basta may damo. Baan. Sulapat. Yuyo. Islin, dapat yung ano mo, pag gumala ka, yung main channel mo para may-watch nila. Tapos, makikita nila. Kasi, pag gumala ka, ang ninja mo, ang gamitin mo,
Ninja ang panonoorin nila at saka Ninja ang isu-subscribe nila, ila-like nila, gano'n. Kasi gano'n ang ginagawa ko. Yun ang turo ng kaibigan ko na nasa Canada. 'Pag gumagala siya talaga, yung main channel para maski na hindi siya mag-ano, lagay ng link sa pinupuntahan niya, ginuguto channel nila yung ano niya, main channel. Sislin, ano yung zerong ano, watch mo? Ba't nagkaka-zero? Ay, pinapalo ni Lolo. Ayan, pinapalo ni Lolo. Tingnan mo, maski na ninjang ano, dala-dala. Yung subscriber ko nga eh, yung subscribe ko nga yung bahay ko, ang dami ng subscribe kagad. Hindi naman ako yung nakikipag, ano ba yung tawag nulo? Kasi yung, ano ba yung tawag doon? Yung mag, 10 kang halimbawa, 10 rin ang ibibigay. Kung may 100 ka, 100 din ang ibibigay. Kasi nakikita ko yun sa mga bahay ba ano, sa mga live na yung mga dumadaan. Hindi ako nakikipagdikitan ng gano'n, basta yun lang. Dalaw ako sa bahay mo or dalaw ako sa kung halimbawa dadalaw ako kay Sir Gatcho, sa bahay niya, o sa kahit kaninong bahay. Yung main channel ko talaga ginagamit ko. Bibihira kong baba ng link. Yung binababa kong link, hindi bibihira. Baba ka ng bahay mo, sabi nila. Ginuguto channel na nila ako. Pag ako ang dumidikit sa kanila, yun. Kung pinupuntahan nila yung go channel ko, doon ako nagkakaroon ng watch o kaya subscribe nila, hindi na nila yung hahanapin yung link ko. Kaya ano naman yung harang? Haba ng harang ko. Haba ba ng harang? Hindi ako naglalagay niyan eh. Hindi ako marunong maglagay ng harang-harang. Basta na lang yung ano, nagkakaroon ng harang. Yo, you, you, you. Ano, gutom ka na? Meron kang pagkain doon. Ang dami ng pagkain doon. Lagay tayo ng dahon ni Baba. Diba? Doon tayo sa kabila, no? Ano ito? Doon, no.
Si Ma'am Eva pala, si Ma'am ay hindi tapos na pala ako kay Ma'am Eva. Ano ko na pala siya. Si All About It. Si Ma'am All About Eve, ang hindi ko pa naisasalang. Uy! Ala, umihi ka? Ano na natin ito, ano? Tapos lagyan mo yan. Oil na, yellow oil. Ano yun? Yellow oil. Yan. Ito, ne? Hindi, naano lang piluto lang. Naano mag-rita, natilabot na ako, kaya naglaro ko na ano. Kaya nakaready mo. Kaya nakatapos lang. Yuyo! Nagano pa ng pagkain mo doon ka, oy. Nagkakanduling-duling. Ay. Sir Boy, got you. Salamat. Sir Gacho, salamat sa support. Di ko na nga nilalagyan yan eh. Hmm? Ha? Ayun pala naman na yan. Ha? Ikan mulatan din nun. Kasi wala lagyan. Ano ng oras natin? Hindi, naaninukin iya. Alas 4 lang na iya. 4:20 na pala. Ayan, 4:20 na pala tayo. Ano? Tama ba yung oras natin, Yoyo? Tama ba yung time natin? Sir Gacho, mamamaalam na si Ate Emma. Mamamaalam na si Ate Emma kasi salamat sa lahat ng dumalaw sa bahay. Mainit oh. Kainitan ng ano. Kainitan. Ang layo-layo ko na hinahanap. Ayan. Bawal maglason. Ano yan? Bawal maglason. Ay, si Sir Gacho, oh, palabiro rin ah. Sinong maglalason? Kasi inahanap ko yung mga ano dito, oh, wala. Ano, kailan ka ano, mamamasyal ako sa ano, live mo. Kung ano.
pasyal ako sa live mo, Sir Gatcho. Anong oras yun? Baka tulog ako noon. Ang ano, oh, ang init-init, oh. Sir Gatcho, bye-bye na. Oo, mamamaalam na ako. Doon 'no, kung gusto mong ano, tumalon ako doon, oh, 'yan, tatalon ka diyan, sa baba. Naku, yung mga magbibigti diyan. Oh, 'di ba? Ay, si Sir Gasyon. Apay man pumanaw kan. Ay, Ilocano. Apay man panaw ka. Joke lang po. Ano, Ilocano ka ba, Sir Gatyo? Mamamaalam na kasi ano na ang oras. Walang time kung minsan sa mga bata. Agawid akon, agawid ka manang wen, ading, agawid akon. Sir Gatyo, anong oras yung ano mo, yung premiere mo para makapasyal, makapunta. Makatulog na ako noon. Hi! Hello, Tantan. 2 PM? Diyan sa inyo, 2 PM diyan, no? 2 PM sa Pilipinas? 2 PM sa Pilipinas. Eh, dito yung ano, 2 M. Ay, ayan, 2 PM ba sa Pilipinas? Oh, masyadong mainit, oh. Ano? Ay, 2 AM ba? Anong oras na ngayon dito? Ayan na nga ang tingnan ko nga. Yuyo, 4:25. Alas 4:25. Mamaalam na si ako. Hindi ko pa maharap yung kumanta. Hindi pa maharap, Sir Gatyo. Wala na, hindi ko maharap-harap. No, tignan mo. Ito nga, naiiwan ko na nga, yung pagla-live ko, iniiwan ko kayo, nagluluto, kung ano-anong ginagawa. Pero sinisilip ko kayo. Pagpunta ko doon sa looban, dala ko yung cellphone ko sa isa, yun, naninilip. Sinisilip ko yung mga bahay niyo, ganun. Oh, ayan na. Sige na. Bye na. Bye-bye. Bye-bye na ako. Ayan na. Bye.